Window lang daw kami, pero si Kuya gustong pumasok. Window lang. Pag-uwi natin, dali natin window talaga. Good morning, Philippines! Good morning, guys. It's Sunday morning ngayon, and oh my God, di ba ready na ako? Since this morning, I have a really bad diarrhea. 3 o'clock in the morning, oh my God. Yung diarrhea ko is parang iwan ko na lang. And so, inoobserbahan ko siya, and then pupunta pa naman ako ng simbahan. So, kaya nag-ready ako. Sabi ko, obserbahan ko tong diarrhea ko, and then, let's see, I will, go to church, and I will let Lloydie know. And it's already 10:39. So, inoobserbahan ko pa rin siya. So, kung ano yung feel ng katawan ko, ng stomach ko. Pero, yun, tinitignan ko. I don't know if banana is okay. I don't know if eating banana, it's good, but I don't know. Hindi ako nakasimba the other Sunday, diba? So, gusto kong magsimba. And then, itong tiyan ko talaga is pang ilang beses na ako nagpunta sa ano. Anyway, guys, I will see you later. And let's see, you will see me. At saka, grabe yung ulan. Ipakita ko nga sa inyo, be. Grabe yung ulan, oh. Basang-basa. So, it's been raining since last night. So, hindi pa siya nag-stop talaga. So, ngayon, I eat banana. Pero hindi yung buong banana. Hindi lahat. Kumain ako ng banana. And then, sumakit yung tiyan ko dahil sa ginaw. What are you guys waiting for? So, inom tayo ng maraming tubig kasi yun ang sabi. Sabi pa ni Lloydie, huwag mong pilitin. Hindi ko yan. Gusto kong magsimba. Ito talagang diarrhea, no? Samok talaga sa kinabuhi. Kaloka. So, tignan natin. Huwag daw pilitin. So, hindi ko pilitin pag hindi talaga okay for last minute talaga. Tawagan ko talaga si Lloydie. I-text ko yun. Sumakit yung tiyan ko dahil sa ginaw ng banana. Much later. Hello guys. Nagbihis ako guys kasi feel ko talaga yung stomach ko. Na-feel ko yung stomach ko palaging. So nagbihis ako and then look. Balik ko lang itong damit ko pero naligo ako kanina. Sobrang aga ko rin naligo. I think hindi na sobrang aga 9 o'clock. Kasi gusto ko talagang magsimba. Pero parang hindi talaga kakayanin ng katawan ko at saka yung tiyan ko is sobra talagang sakit. Akala mo okay ka na and then suddenly napifeel mo yung tiyan mo and then takbo ka naman sa CR. So yun, meron akong blanket dito. Relax lang ako. Anyway, i-text ko si Tami. Si Tami din tumawag siya sa trabaho niya. Hindi siya attend, hindi siya magtrabaho kasi yung 'di ba yung may naramdaman siya at saka lumala, hindi daw siya na makalakad. So, nag-alala din ako sa kanya, guys. Relax muna ako. Si Roxy nasayahan kasi hindi ako alis. Silang dalawa. Mama will stay here. I'm not going out, okay? I'm just stay here. I just stay here, baby. Diarrhea attack since 3 o'clock, right? I'm annoying this morning. I keep getting up. I'm going to the bathroom. Yeah? I keep going to the bathroom 3 o'clock. No. Hi, baby. Sorry. Hey, look. I know you gotta go, huh? I'm going to do a ginger tea. I'm gonna boil some ginger. Okay. Yeah. I have to drink a lot of fluid because I can feel. You try. Yeah, drink a lot of water. Yung ano natin, initin ko lang siya initin hanggang yung lasa ng ginger, lalabas siya kasi yun, para yun yung mainom natin, yung ginger talaga, yung lasa ng ginger. Gutom na ito si Habs, yung tiyan ko. Iiwan ko na lang guys, yung tiyan ko, sobrang sakit. Ito na guys, meron na akong tea, ginger tea. Nilagyan ko lang siya ng honey, so yun, ito yung iinumin ko. And masarap siya. Mainit pa, sobrang mainit. So, yeah, ito na lang yung iinumin ko. Hi, Misty. Graduation day. 1 hour later! Okay, guys, I changed my mind. I feel okay. I don't feel any like sakit ng tiyan after taking that, nag-take ako ng, ano yun?
yung ginger, nagmamadali ako kasi late na guys, na nakakahiya naman mag ng late tayo. Okay, I will see you later na lang guys. Hindi ko alam kung dalhin ko kayo, so I won't probably bring you because it's raining also, so I will probably like very uncomfortable vlogging plus feeling my stomach. So yun. Yeah, I will see you later. Hi guys, ito si Lloydie. Kung hindi nyo pa kilala, joke. Ano guys, galing kami sa simbahan, 'di ba? Dinarariya ako. At saka sabi ko, hindi ako magpunta kasi nasobrahan yung natin. And yan, gusto ko talagang pumunta. Sabi ko, demonyo kang satanas ka. Ginamit mo pa pong puwet ko para hindi ako makasimba. Dito tayo guys. Sabi ko. So yun, nakasimba. And yun, pupunta naman kami sa shopping daw. Si Lloydie kasi Kami ng Woodbury. mag-shopping daw. Shopping daw. So, tignan Kunwari natin. lang na shopping. Window lang kami ni Lloydie. Window lang kami. Hanggang window lang. Ano tayo sa labas? Sila lang papasok. Actually guys, meron kaming kasama sa simbahan. Ano lang kami ni Yaya. Yun. Okay lang sa'yo vlog ko ha. Oh, Baka iyak ka. Iyak na yan. iyak yan. Iyak mo yun. Parang tatailang mo. Ay, ikaw pala yun. Ay, yan. Nakakalungkot na yung paligid, oh. Wala nang ano, no? Wala ng dahon. Walang dahon. Anyway, so I will see you guys later. Kanina, grabe yung ulan. Hindi Walang tigil. Walang tigil pala yun sa Tagalog, guys. Walang hinto. Walang hinto. Parehas na rin yun. Hindi humihinto. Ayan, walang tigil. Pag sobrang lamig pala, ang apektado sa akin ilong ko. Ilong-ilong? Anong mangyari sa ilong mo? Masipon? Hindi sipon, B. Ang sakit. Masakit? Oo. Pero, Bi, pag sobrang lamig, Bi, as in, yung lamig na lamig talaga, yung tainga mo, Bi. As in. Kasi pag ngayon sinasanay ko, iba lumalabas ako sa gabi. Ang sakit talaga ilong ko, sobra. Talaga. Ilong. Hindi naman matarang sa ilong, pero mas masakit yung ilong. Hello, Bi, yung sun, ang ganda! Oh my God! Ang ganda! Ang ganda! Ang ganda ng sun. Oo, ang Hala, ganda! grabe ka-orange. Hindi mo nakuhanan, B! Sabi pa nila, Bi, ang dami ng killer dito. Saan? Dito! I-stop yung sasakyan, ipapatayin ka. Wait. Joke lang. Malahar ka? Wala, may manok! Kinuha ko, nakita mo yung manok? Oo, hindi mo nakita. May manok. Hala, hindi mo nakita. Hindi. Tapos ginuo ko, hindi ko na mamatay. Matay Sa yung manok. probinsya na tayo, may manok. Oh my God. Oh God, nasa yung manok. Kasi tayo, daki. Dalawa to sila. I think yung bahay na yun is mga ano, may alagang mga Mga poultry sa kanila. Dalawa ka tong manok. Babalik din yun kasi lalamigin siya. Walang ano dito, Bino, yung mga tawag nito yung mga organic na chicken. Di ba para doon sa atin, yung mga maliliit. Oo. At saka pure talaga silang hindi nilagyan ng mga kahit anong mga pinipid. Totoo. Yung buki rin lang ano. Masarap yun, Bi. Yun yung masarap, native sa atin. Native, oh. Di ba manamis-tamis yung ano? Oo. Matigas nga lang yung ano niya, Matigas, karne, pero oo. sarap. Pag pinakuluan mo naman yun, Sabi pa ni Tami, you have diarrhea. How about your friends? Kasi pareha lang tayo ng kinakain, di ba? Ganda yung ano. Kuya Yes. Beck, Mas magandang tignan. Tita Gina,
may dalawang bata kayo dito. Hindi makaano yung paa namin sa ano. Sobrang short namin lang. Hindi maabot. Hindi umabot. Ikaw umabot sa'yo. Umabot ako. Ala, ako hindi. Ano ba to? Hindi umabot. Hindi talaga, oh. Hindi? Talaga, oh, loko. Totoo? Ditong kami ngayon sa ano, guys, sa BG's. Ang mura na ng TV, oh. Tingnan mo. Hala, ito, hala. Tignan mo to. Oh, tingnan mo. Hala, 400 na lang. Ayoko at ng sobrang laking TV. 400 na lang. Ay, gusto sa bahay kasi sa bahay namin ngayon. Hala, oo. Guys, Yung tita ko kasi doon sa Pilipinas, dahil ang TV niya sa bahay. Ipag isang space, yung ang laki ng tao. natakot ka. Sa BG's kami, guys. Tino. Sabay lang kami. Oo. 4K pa. Sabi ko. Kasi lang. Ako hindi ako mahilig manood ng TV. More na lang ako at hindi na more on cellphone. Oh, camera. Yung camera nila dito. Tignan mo nga ito. Canon. Oh, yung card. Yung card ba? May card ka na? Kasi, kuha ka. Hindi ako siya papag ko. Gaganunin ko lang. Bibigay ko sa kanya. Si Tita Gina doon, nag-ano din siya, may kinukuha lang. And, ba't blurry yung mukha ko? Be, asan ka na? Ito, iniwan ko pala. May ano, Be, titignan ako, Be. May titignan ako sa Ano yun, Be? Pagpatapos mo. Birthday ng mahal niya. Alam nyo, guys, may asawa na to, guys. Hindi it's single. May asawa na yan. Kamukha niya yung mga. Yan, funny card yan. Bigyan mo ng funny card din. Ang ganda ng color. Pero, tignan mo yung material, Be. Ay, makapal, Be. Makapal siya. Walang double X. Makapal, Be. Maganda ito sa ginaw, Be. Give me your card. Huwag mong sabihin yan. Ano yung size niyan? Alam mo, bagay may ka-mark yung ano niya ngayon kasi sobrang taas niya. Ang taas ng asawa mo, ay grabe. Sabi nga niya sa akin, sabi niya, dapat pag naghahaga ko sa mga kibig, gaganon dapat daw siya. Si Tita Gina andun ay doon siya, oh. 14. Yan, 14. Maganda ba ito, babe? Ay, ayoko naman ganitong sulat. Bakit? Gusto ko mas, ano kasi sa kanya yung plain lang. Ang ganda mo, oh. Hoy. Maganda lang as in talaga. Hoy, alam mo dito, hindi na yan tutupiin ng mga tao. Sila ng taga-tupi. Pwede sa Pilipinas. Oo. Okay. Punta na. Let's go. Hanapin natin si Tita Gina. Shopping pa more. 19. 19 yan? Reebok men's Prince Jagger. 12? Tapos sa BG's. Nakailang baggage kayo? Na? Nakabili ng Hindi nga lang, sabi ko sa'yo. But, Kasi nakalagay doon. Stop tayo sa ano. shopping daw sila, guys. Hello. Sama lang ako. Punta tayo sa ano dito sa marketplace. Biggest, Ano, biggest, market? is the biggest outlet. Marami daw mag-shopping dito, kuya. Yes. Na ano, talagang bumibili ng Marami marami. dito nagka-shopping, mga turista Oo. na nakadala maleta. Ito pala yun, guys. Ito ang entrance. Ah. I mean, ito yung pinaka-main hall. Kainan. Kita may mga bus na yan. Oo. Galing sa city. Oo, talaga? Nag-ano talaga? Galing sa New York Grabe. City yan, Manhattan. Malayo lang eh. Dito ba?
Ito ang outlet na high-end. High-end na outlet. Nandito yung Nandito yung, Prada. Ah? Ay, pakita natin doon tayo. Ano? Doon tayo pumunta sa mga high-end. Yung mga Gucci, Oh. Prada, Tory Burch, Maganda dito. L'Occitane. Hindi ko yung kilalang brand na yan ah. Dito si Nest ngayon. Ah, Kate Spade. Ah. Wala, ang ginaw. Wala, ang ginaw guys. Ang window lang daw kami, pero si kuya gustong pumasok. Window lang. Pag-uwi natin, dali natin window talaga. Window yung na-shopping. Hala, patay. Pasok daw guys. Ako nagkaroon lang ako ng mamahaling bag. Thank you kuya. Ang daming mga bag guys. Ito, maganda doon oh. Maganda. Hi guys. Hey. Okay guys, nakabili na kami ng window. Labas na kami kasi may window. Dito tayo. Ayan, alam mo yan si Jimmy Choo. Yan. Okay. Dito? Ano to dito? Naman, ano mo siya? Wala, ang ganda ng fountain. Oh. Nagsya-shopping pa. Shopping pa rin. I-screenshot ko to. And then, maging picture na yan. Hello. Christmas na talaga dito, tita. Ate Gina, sa kayo kasi New Year? Hindi ko nga alam eh. Anong prefer mo, tita or ate? Tawag. Ako inaari ko lang kasi Ate lang. Bada. Ate Gina. Ano? Ang ginaw. Hello, baby. Hi, guys. Ngayon lang ako nakabalik. Oh my God. Yung ano namin, yung pasyal-pasyal. Kumain kami sa labas. Niyaya kami ni Kuya Vic. So, yun. Hold on, guys, ha. Palabasin ko muna to sila. Ano pala dito yung ano? Nakababa pala. I-open pala itong blinds. Anyway guys, nakarating na tayo dito sa bahay. Alam nyo guys, nagmamadali ako kanina kasi akala ko, sabi ko sa kanila, akala ko andito na yung asawa ko. Ito yung nangyayari. Di ba may nag-text ako, sabi ko, Han, are you home? Ang reply lang, yes. Ang ibig kong sabihin, home siya dito sa bahay. Sabi pa niya, yes daw. So ngayon, akala ko andito na. So, ngayon, dinadrop ko, kumakain kami, o suppose, dinadrop ko si Lloydie. And then, yung pagdrop ko, tinawagan ko si Tami. Tinawagan ko si Tami agad. Yung ano ko, sabi ko, coming home na ako, asan ka na? Sabi niya, sa bahay. Sabi ko, asan na bahay? Doon pala sa isang bahay. So, yun, mali na naman ako. And, yun, punta tayo sa taas para magbihis, ganon-ganon. Anyway guys, so yun yung news. And, di ba, nagdiarrhea ako? Hindi, talagang meron ako. So, nung pumunta ako sa simbahan, kasi nag-take ako ng maraming ginger, hindi man, pero nafe-feel ko na sobrang, parang naglalaro itong ano ko, yung tiyan ko, pero feel ko, sabi ko, pabayaan ko lang siya. And then, so, nakauwi ako dito, so ano pa naman ako. Nag-ano ako kasi nawalali na pasensya na talaga kay Lloydie at saka sa kanila ni Kuya at Ate Gina kasi akala ko talaga andito si Tami. Kasi ito si Tami, are you home? Yes. So yun lang yung ano niya, yes. Tinawagan ko siya, ibig sabihin ng are you home sa bahay natin. And I will see you tomorrow. So sabi pa ni Tami, baka few hours from now magbiyahe na siya dito. So hindi daw dapat ako ma-surprise na andito siya dito mamaya. At saka maingay yung aso pagdating niya. So, sabi niya. Kasi, guys, alam niyo ba, sabi pa niya, nahihilong-hilo daw siya. At saka nasusuka. And, yun, nasusuka daw siya. And, yun, nag-alala ako. Sabi ko sa kanya, I'm sorry talaga.
Wala ako dun. Thank you guys. I will see you guys tomorrow. Bye. Good night guys. Good night. Goodbye.